Pagising sa umaga for today's video na mo na ang itay garuta kos, kos ba nung nasa CR para naman buwan o bango pagising ni Ilonga, di diba? Oha-oha! Ho-ho! Shalom, shalom everyone. Good morning everyone. Good afternoon or good evening. Saan man kayo sa sulok ng mundo. At ando ito naman si Inday Karutay sa Israel. First things first, ayusin ang pinaghigaan ni Inday. Diba? Kailangan din natin mimisin ang ating pinaghigaan bago Uh, gisingin ang ating alaga para naman hindi, hindi na tayo pabalik-balik sa kwarto. Kasi mahirap nang na pabalik-balik sa kwarto tawag ng tawag ng aking alaga. O, oh, di ba? So, yan. Konting linis-linis lang. Konting ice ice lang ng bedsheets na Mickey Mouse. I love Mickey Mouse. Di ba? So, yan. Ganyan. Wala. Mabilisan lang ng paglilinis. Kuno. Churot. <laughs> antok na antok pa nga ako dyan eh kasi si Lola hindi masyadong nagpatulog ng gabi so next kong nilinisan ay yung banyo na malaki pero yan ay ako nang na gumagamit dyan kasi si Lola hindi pwede kasi ang kanyang uh, bowl is medyo dikit doon sa lababo medyo mahirap nang pumasok si Lola yung space is maliit at uh, medyo natumbo na dyan Umip umupo siya sa giled hindi doon mismo sa upuan ayan nahulog kaya sabi ng anak hindi na jar siya gagamit so palit kami ng Uh, banyo doon siya sa kabila ako naman dito sa kabila o oh, di ba ako ang amo malaki na ang banyo ko charot <laughs> so ayan every morning talagang kinukuskus ko ang banyo namin para naman na ah, medyo maliwalas maamoy mabango di ba yan ang importante naman sa bahay ang banyo di ba pag madumi ang banyo lahat ng bahay majoho ha uh -huh? So, alam mo naman, Pilipina, di ba? Malinis ang mga Pinoy. Yan ang unahin natin. Usually, ang kusina at ang banyo. Dapat malinis yan, guys. Kasi yan ang number one aamoy ah, sa buong bahay. Ayan. O, oh, ba diba? Diyan na ako ngayon sa aking bowl. O, oh, ha? Kay Lola yan. So, next is, inais ko yung sala. Inais-ais ko lang. Pinukpukpuk ko lang yung sofa. Ayan. Yung mga kalat-kalat namin kahapon na hindi ko naayos. So, bago gumising si Lola at magkapi kami dyan, naayos na yan. Para less na yung trabaho ko pag nagising na siya kasi nahirapan na ako magtrabaho pag nagising na si Lola and next na ginawa ko naman yung mag map ng uh, banyo namin ni Lola para naman na uh, mabango din yung floor at malinis diba so before siyang uh, gagamit nakamap na yan at saka bago matulog minamap ko din para yung mga tulot-tulot na tubig kasi hindi na siya talaga marunong guys yung mga mga ganyang bagay uh, wala na siyang pakialam hindi kagaya noon na napakalinis niya So, ikaw nang bahalang mag-adjust. Yan, yeah, next ang aking hallway. Yung mga daanan namin ni Lola. Yan, minap ko lang ng very, very light. Para naman medyo ma maalis yung may konting alikabok. Hindi naman ganun kadumi yung bahay namin. Kasi dadalaw kami ni Lola at laging nakasara naman yung bandang... Uh, sa bandang mga room namin. Para hindi na masyadong... Uh, Malikabok, malikabok. Ang alikabok dito ngayon is parang yellow kasi nga yung mga flowers spring pag uh, mahangin, pumapasok na alikabok is yellow. So ma, ma ano ba 'yon? Masakit sa, sa ilong, 'di ba? Hindi naman ganun ka kaalikabok, pero iba yung alik alikabok nila nakaka ng ilong. Charot. <laughs> Ayan, nagising na si Lola. Wash-wash ng face. At uh, dinala ko na, papunta na kami ng sala. Walking-walking na naman kami ni Lola. At uh, kagigising lang yan. Papalitan ko ng damit dyan sa bandang sala. magdedress siya ng content. Kasi medyo mainit na. Araw na. At yan, malinis na ang aking floor. Kasi kagabi, minap ko yan. Sponja-sponja. Sa gabi na ako, nag-sponja. So, ayan ang kanyang wagang reclining chair. O, oh, ha? O, oh, ha? Nagwiweight na. Gustong-gusto niya dyan kasi uh, nakaka-relax daw siya. Pati yung paan niya pwede niyang stretch. So, go! Binigay ko na lang kay Lola. At meron naman siyang maliit na table para sa pangkapi niya ayan, at binigay ko na rin ang kanyang hearing aid uh, every morning talaga, ganyan kasi rechargeable ang kanyang hearing aid ilinis mo na niya and binigay ko ang kanyang hearing aid actually hindi na niya alam kung right or left so ako na nagbibigay kung saan yung hearing aid na yan tapos ituturo ko kung saan niya ilalagay pero siya mismo ang naglalagay para naman may gagawin si lola, oy. 'di ba? Imposible ng wala siyang gagawin. And then nagwait na siya ng kanyang coffee. Coffee coffee time. Coffee is life sa amin ni Lola. Ayaw niyang kumain, guys. Puro kape muna 'yan bago kakain. So after ng coffee, uh, after 10 minutes or 5 minutes 'yan, binibigyan ko na niya ng pagkain. Usually um loaf bread with divina or white cheese or anything, one egg, tapos te, ganyan, mint tea. And uh, naglagay din ako ng um, ano ba yan, yung ano ng itlog, shell ng itlog sa aking orchids para mabuhay na siya. At tumupo na ako para uminom kami ng kape ni Lala. Oh, oh, oh. relax, relax din pang my time. And we are so, walking again. 10 <laughs> o'clock na yan, guys, kasi nain 9 o'clock yan, down. nagigising si Lola. And after that, kumain na siya, and then naglakad na kami ni Lola. O, oh, lakad pa more, pero napakainit dyan, guys. Pero okay lang, go-go lang kami ni Lola. Kasi kailangan din niyang maglakad every day. So, ayan, ipakita ko, ayan na naman ang may wagang plane. So, ito na yung hapon. Medyo nainitan si Inzai Gurutai. So, nagkape black coffee naman tayo ngayon. Sa hapon, si Lona naman is kafe shakuro para yung cafe barako. That's it for today. God bless everyone. Thank you for watching. Bye!